SMBU, Ruben Ikli is my God. Good morning sa bawat isa sa atin dito sa mundo ang ating kinagalawan. Ngayon nakataon lupa natin. Ang mga tao dito sa Dinagat Islands, sabihin natin mga lumad. Pero ano bang ginawa na malumad? Yung mga dati na mga sinauna mga membro sa PBME, yung mga first 13, mga first 24 pillars, hanggang karamihan nangamatay na. Bakit namatay yun? Kasi wala, nakalimutan na kasi kung anong pinunta dito sa Dinagat Islands. Halos kasi pira-pira na. Pagpira na ang pag-usapan sa mga grupo, sikta, maraming sumasali. Example, Dipay, Kapa. Ang dami talagang mga skamba na mga tao na nadala. Sa bagay may kasabihan kasi na, kuan ba? Malapad ang kalsada paingon sa kalaglagan sa iyong katawan lupa. Hagipot ang dalan paingon sa kaluwasan. Kaya ako, sabihin natin na, kuan, umangkin talaga ako kasi kung po mag-aral ka, ikaw talagang magpakilala sa sarili mo. Yung mga tao naman dito na, kuan, buzzers ko. Pero maraming salamat din sa inyo kasi dahil sa inyo marami din akong yung sabi na nagsunod ba sa mga post ko sa FB at sa YouTube ko. Kaya okay lang naman yan, walang problema. Ulitin ko, 50% pa lang naman ang kalamidad. Kaya yung mga Bible nyo na binabasa nyo, yung mga bersikulo nyo, hindi nyo magamit yon. Sa totoo lang, sa sako na ngayon, wala na. Wala nang katapusan to. Kaya ako, titigan nyo na itong mukha ko. Yung mamang kukulam, dagdagan nyo pa yung natutunan nyo. Kasi na, hindi obre sa akin yan. Kaya sinabi ko na sa inyo pagkulamin nyo ako ang balik sa inyo 100 times o kaya 1,000 times. Sino ang masaktan? Ako o kayo? Kaya, for the first time talaga to, walang hamon sa buong salibutan. Saka natin ngayon mapatunan kung sino talaga ang may Panginoon na nasa likod. Kasi ako nasa likod ng Panginoon ko Nasa harap, sa giliran, wala. At saka to, ulan sa katilan yung Panginoon ko. Nagkasubaybay sa akin. Kasi alam niyo kung bakit? Isa akong masunurin na tao Naalala niyo dati yung message ni Dr. Yustobar. Ang totoo kong tauhan sa PBME, yung marunong ipagtanggol ang samahan ng PBME. At saka ipaliwanag sa mga salibutan kung ano talaga ang mundo na yung ginagalawan, kung sino ka at ano ka. Yun ang totoong PBME o kaya Robinian International. Karamihan kasi dito sa mga tao dito sa Dinagat Islands, nakalimutan na nila. Kaya malungkot masabihin, pero talagang ganyan talagang buhay. Kaya kasi ngayon ang tao talaga basta pira na pag-usapan, ang dami talaga, pero pag tungkol sa kaligtasan halos wala talaga. Sa bagay, bawat isa sa atin kanya-kanya yung script o papel na ginampanan. Ulitin ko, dito sa Dinagat Islands maraming lumad dito, pero ang tanong, ano bang nagawa na malumad? Yung sinaunang mga tao dito, ano bang ginawa? Wala naman. Hindi nga nila napakilala na Panginoon si Divine Master Robin Indirectly Senior. Ang tawag nga dito sa mga BOD, mga BOT, First 13, First 24, local hero o province of Dinagat Islands, si Divine Master Robin Indirectly Senior. Talaga to. Hanggang doon na lang talaga natutunan nyo, hanggang local hero na lang. Kaya sa bagay, pira-pira lang kasi yung laman ng utak nyo Kaya yung mga tao dito, nagkamali kayo. Ulitin ko, sinabi talaga yan dati ni Divine Master Derek Senior. Hindi ako mapakilala sa akin sarili ko, hindi kayo ang mapakilala sa akin na Panginoon nyo sa buong sanlibutan. Kung ako ipakilala nyo, ipakilala ko rin kayo. Kaya pinakilala ko sila sa mga salita. Una kasi sila napakilala sa akin kasi yung dasal nyo, Jesus Christ. Ako ang una nilang pinakilala sa inyo lahat. Gumanti lang ako. Ulitin ko, magrosaryo ako siyam ka misterios. Ipainom ko sa Santissima Trinidad. Yung Santissima Trinidad at tatlong personas yun sa
Santissima Trinidad, Divine Master Bin Idricles Sr., Master King of all Kings, Master Bin Boricles Jr., Divine Grand Master, Master Madonna the First. Sa akong Ginoong Diyos, Yeso Kristo, ako na yun. Kaya yung mga tao na nagdasal, nakakawa kayo. Kasi tawag kayo na tawag sa akin, iwan ko lang kung narinig ko ba. Kaya ganyan lang talaga ang buhay. Ang kalamitin ngayon 50% matira na lang matibay. Sa bagay, pag naikausap ko dati ba, nang nag-usap ko sabi niya dati, sabi din yun ni Master King of all Kings, Master Member Jr. sa kanya. Sunod na hiresyon nito, hanggang 50 years na lang talaga ang tao mabuhay. Yung pinakamataas na edad, 50 years na lang. Kasi yung mga pagkain ba, gaya ng mga feeds, mabilis lumaki ang tao. 8 anyos pa, magkaanak na. Kaya madaling dumami ang mga tao. Pero yung mananatili na 10,000 habang buhay talaga yun na hindi namamatay. Kaya mamili na lang kayo hanggang 50 years kayo o habang buhay. So gandang buhay na sa bawat isa sa atin. Paalam po ng marami.